Nagpatupad ang ilang kumpanya ng bawas presyo sa LPG epektibo kahapon. May ulat si Russell Simorio. Tatlong tangke ng 11 kilograms na LPG o katumbas sa higit 1,860 pesos ang nagagamit ng karinderya ni Wilmar kada linggo sa Barangay Poblasyon, Mangaldan, Pangasinan. Nabawasan daw ang kanilang kita dahil sa mataas na presyuhan ng LPG. Mahal talaga yung LPG ngayon kasi halos 60 pesos yung nadagdag sa isang tangke ng gas ngayon. Magandang balita para sa mga negosyanteng tulad ni Wilmar dahil epektibo simula kahapon, nagpatupad ang big time rollback sa LPG ang ilang kumpanya ng langis. Nasa 2 hanggang 4 na piso kada kilo o katumbas ng hanggang 44 pesos ang bawas presyo sa kada 11 kilograms na tangke ng LPG. Sinamantala naman ng ilan ng rollback. Malaking bagay na yun sa amin kasi dagdag na rin yun, puhunan. Tapos pansahod. Maganda kasi nga mas makatipid ka. Yung natitipid namin bibili ng pagkain, babaon ng bata. Ayon sa ilang LPG retailers, sumabay sa pagdating ng bagong stocks ng LPG ang rollback. Mas dumami siya kasi sa biglaang rollback. Yun din yung hinihintay ng mga customers. Ang rollback, epekto ng paggalaw ng presyuhan ng produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado. Kasama si Wilson C. Russell Simorio, Balitang Amyanan.